Iran, nagbabala sa Israel na gaganti pagkatapos ng pag-atake nito. At Israel may bagong sandata na mas powerful sa Iron Dome at mas matipid na tinawag nilang Iron Beam. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like, subscribe at kalimbangin na rin ang notification bell para laging updated ka sa ganitong klaseng video. نظامی رژیم صهیونیستی علیه ایران از روی انفعال بود و به شکست دیگر برای این رژیم تبدیل شد، اما جمهوری اسلامی ایران در چارچوب حق ذاتی دفاع مشروع و ماده 51 منشور ملل متحد خود را محق به دفاع از خود می‌داند و پاسخ به این تجاوزگری قطعی با رعایت اقتضاعات خواهد بود. Puno pa rin ng tensyon sa gitnang silangan habang pinag-iisipan ng Iran kung paano tutugon sa walang